Okay, mga kabunyog, mga kababayan, welcome sa isa na namang episode dito. Tinawag na kadramahan ni Davao City First District Representative Paolo Pulong Duterte ang ginawang paghahain ni House Deputy Minority Leader at Act Teachers Party Leads Representative Franz Castro ng reklamong grave threats laban sa ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inaakusahan ni Representative Castro ang dating presidente ng pagbabanta sa kanyang buhay sa isang panayam at nagsumite ng criminal complaint na online grave threats laban sa dating presidente. Ayon kay Congressman Duterte, bilang public servants, hindi dapat balat sibuyas at gamitin ang karapatang paghahain ng reklamo sa korte upang patahimikin ang mga kritiko. Dagdag pa nito, mas matitinding kritisismo pa anya ang tinanggap ng dating presidente subalit hindi nagsampal ng kaso kaninuman. Giit nito, kung may sinabi anya ang dating Pangulo na sa tingin nito ay banta alaban sa kaniya, sabihin nito ang totoo at ipagtanggol ang sarili. Sa huli, bidigyang diin itong uh, dapat nang itigil ang kadramahan at pagpapamedia, lalo na't marami siyang alam sa mga makakaliwang party list representatives. Oh, okay. Oh, sige nga isa-isahin natin yung comment natin dito kay uh, sa, sa sinabi ni ni Pulong. Sa laban sa dating presidente, ang kay Congressman Duterte bilang public servants hindi dapat balat si Buys at gamitin ang karapatang paghain ng reklamo sa korte upang patahimikin ang mga kritiko. Dagdag pa nito. Ayan. Bilang public servant servants daw, hindi dapat masyadong uh, balat sibuyas, mm, yan ang sabi ni Pulong. Ha? Ah, Nakakapag-criticize ka daw ay uh, kakasuhan mo na agad. Mm? Ayan, ha? Ah, bakit ano bang ano bang uh, ano bang uh, ginawa ninyo, uh, Pulong, yung pamilya niyo? Oh, ang pinagmamalaki kasi ni Pulong, yung kanyang ama daw, matagal daw na mara mas marami daw na mga kritisismo ang inabot ng kanyang ama. Pero hindi daw nagkaso. Oo, oh, hindi nagkaso yung ama mo. Pero ibang tao ang nagkaso para sa ama mo. <laughs> Di ba? <laughs> mas ano pa nga eh. Ah? Oh, nung panahon ni Nung panahon ni Cory Aquino, nang hindi niya nagustuhan ang comment sa kanya, yung artikulo ni ano, ni ni sino ba 'yon, yung columnist. Nung panahon ni Cory Aquino, presidente noon si Cory Aquino eh, may nag-comment sa kanya. Nasakta na ano si Cory doon, kasi na insulto siya na sinabihan na habang nagkukudita, nagtago sa ilalim ng uh, sa ilalim ng uh, kanyang kama. Ah si Bern ah, ano, Beltran, oh. Si Louis Beltran, oh, ikinaso ni Cory Si Cory mismo ang nagkaso. At saka siya yung nag-appear sa korte. Si Digong hindi. oh, galit siya kay Laila de Lima. Mm. Galit siya kay Laila de Lima. Anong ginawa ni Duterte? Pinagalaw ang galamay niya. oh, yan, Digo, yan pulong. Hindi nga si Duterte ang nagkaso direkta. Pero gumalaw naman ang mga galamay niya. O, sino-sino ba ang mga pinagalaw na galamay ni Duterte laban kay Dilima? Lahat. Lahat. Department of Justice, Secretary noon, si Aguirre. O, si Kalida, pati yung mga kongresista, lahat halos na mga kongresista noon. Sila, sila Pantalyon Alvarez. Tuta pa ni Duterte noon si Pantalyon Alvarez. Sila Umali, sila Parinyas. O, di ba? O, pati yung mga ano, Pati yung mga sa Bureau of Corrections, lahat yun pinagalaw ni Digong hmm, Pulong. Hindi mo ba alam yun? Oh. Kung tolerant si Duterte sa mga kritisismo, oh, bakit ginawa niya yun kay Laila de Lima? Oh, hindi nga lang siya ang nagkaso, pero sino ang nagpagalaw ng lahat ng yun? Oh. Ama mo, Pulong. Wag oh, Huwag kang magliktura ng kung public servant ka daw, huwag daw union skinsos. Ang numero unong pikon, ang ama mo, si Digong. <laughs> ha? Di ba? Oh, Ano yan? Huwag ka nga pulong. Huwag ka pulong. <laughs> o. Oh. Diya sabihin mo, parang ang punto nito ni pulong, sa isang demokrasya, okay lang na kinikritisize ka. Ha? Bakit? Bakit nung si, nung, ma, nung si Digong, ang chief justice noon, si Sereno, Ayaw niya kay Sireno. Bakit? Kasi alam niyang hindi niya hawak sa liig si Sireno. O. Oh. <laughs> di ba? So anong ginawa niya? Una, gusto niyang ipa-impeach. Kinalaunan, dinaan niya lang nila sa kuwaran to. Dahil hindi nila makukuha yung boto sa Senado, sa Korte Suprema, kaya nila. O oh, kaya, oh, ginawa nila kuwaran O di ba? Diba? Yun ang ginawa, ano, yun ang ginawa pulong. Hindi mo ba alam yun? Nang pinag-initan ni Duterte ang ABS-CBN, totoo, hindi hindi niya sinabi na nung un, ano, kunwari hindi siya ang nasa likod noon. Pero nung bandang uli sinabi niya rin eh, "Oo, ako talaga ang nasa likod niyan." O anong ibig sabihin niyan? Kasi hindi niya kakampi ang ABS-CBN. Critical sa kanya ang ABS-CBN. Pulong. <laughs> Kaya huwag kang magliktura ng ang mga public servants dapat uh, hindi union skinned ang ama mo ang numero unong onion skin. <laughs> Kunwari lang matapang, pero hindi bukas sa kritisismo. <laughs> ha? Itong si itong si Pulong kung makapagsabi na dapat daw ang mga public servants hindi masyadong onion skin. Wow, anong ginawa niyo kay Trillanes? Anong ginawa, ginawa ng ama mo kay Trillanes? Anong ginawa ni Digong? Yung amnesty sa kanya binawi. O di ba? ni-revive yung kaso kay Trillanes. oh, paano mo ngayon masasabi yan na tolerant, tolerant sa kritisismo? Ha? Si, ang ama mo, si Digong, hindi. Ang mga kalaban niya, ang mga kritiko niya, pinakulong niya. oh, si Laila de Lima, tinanggal sa si Chief Justice Lord Di Serino. oh, uh, Si Trillanes, binawi yung amnistiya kinasuhan pa nga noon sila Leni Rupredo ng ano ng dahil doon sa Bicoy oh gawagawang kaso may mga matrix matrix pa kayo <laughs> 'di ba oh anong sinasabi mo pul pulong na ano dapat hindi masyadong union skin dapat bukas sa kritisismo kayo mismo ang pamilya nyo ah, hindi handa sa kritisismo <laughs> sa totoo lang sa korte upang patahimikin ang mga kritiko Dagdag pa nito, mas matitinding kritisismo pa niya ang tinanggap ng dating presidente subalit hindi nagsampal ng kaso kaninuman. Giit nito, kung may sinabi. Ayan, 'yun pinagmamalaki niya, hindi raw nagsampa ng kaso kaninuman si si Digong. <laughs> hindi siya nagsampa ng kaso, pero pinagalaw niya ang mga galamay niya. <laughs> Sabi niya ang dating Pangulo na sa tingin nito ay banta laban sa kanya, sabihin nito ang totoo at ipagtanggol lang sarili. Sa huli, binigyang diin itong dapat nang itigil ang kadramahan at pagpapamedia, lalo na marami siyang alam sa mga mak... Ah, itigil na daw nila Franz Castro ang kadramahan. Pulong! Ang sinasabi ni Franz Castro na pagbabanta sa buhay niya, hindi kadramahan yan. Hindi kadramahan yan. Ang dami ng pinatay sa mga kasamahan nila Franz Castro, mga aktivista, dinudukot, kinakasuhan. O, ang mga kasamahan nila hanggang ngayon nawawala pa, hindi alam kung saan na. oh na ano yan, hindi drama yan sa kanila. Kapag sinabi mo sa kanila na may banta sa kanilang buhay, totoo yan, pulong. <laughs> Hindi drama yan. <laughs> Kila Franz Castro at sa mga makabayan black, napakarami ng pinatay sa kanila. Kung hindi man pinatay, pinatawan ng ano, sinampahan ng gawagawang kaso, ah, pinalabas ng mga terorista. O, oh, kasi may anti-terror law na ngayon, pulong. Yan ang ginagamit laban sa kanila, mga gawagawang kaso yan. Hmm? O kaya, kung hindi man kinakasuhan, dinudukot, pinapatay. Ang dami ng kasamahan nila. <laughs> Pinalalabas na nanlaban kung ano ang nangyari sa War on Drugs. Ganyan din ang ginagawa sa mga kasamahan nila Franz Castro. Kaya nung binantaan siya ni Duterte na patayin, hindi yan drama pulong. Yung pagsa hindi nagdadrama sila Franz Castro. Ang dami ng kasamahan nilang pinatay. At saka, ang record ng yung ama, totoo, hindi lang siya nahuhuli, nahuhuli, na siya mismo ano, ang may kagagawan sa pagpatay. <laughs> ah? Pero ano ang nangyari sa Dabao ng mayor siya ng Dabao Death Squads? Ano ang nangyari sa Pilipinas ng presidente siya? Panay patayan yan, pulong. Ah? Dapat, tin, dapat tingnan mo yung, pag, pag uh, yung threat kay Franz Castro na papatayin, titingnan mo yan sa kontekst nang mga nangyayari ka, ng mayor pa ng ang ama mo, ng presidente siya ng Pilipinas. At kahit na ngayon na hindi na siya presidente, may kakayahan pa rin siya para gawin yan. Ha? <laughs> Kaya, yung sinakong kung sinasabi mong drama yan, hindi, hindi drama yan para sa tulad nila Franz Castro na marami ng pinagdaanan ng mga, mga extrajudicial killing sa kanilang mga kasamahan. Yan ay hindi drama. Yan ay totoong banta kakaliwang party list representatives. Ayan. Marami daw siyang alam. Ha? Marami daw siyang alam tungkol sa mga leftist. O, kung anong alam mo, di magkaso ka. <laughs> ha? Kung anong alam mo, kung anong alam mo kila Franz Castro, di ikaso nyo. Yun nga yung tama eh. Kung mayroon kayong, uh, kung mayroon kayong reklamo kila Franz Castro, kasuhan nyo. O, kung sinasabi nyo, na nakikipagsabwatan sa mga NPA, di kasuhan nyo kung may ebidensya kayo. O, pero wag lang i case. Wag lang papatayin. Yung kasing pagbabanta ni Duterte na patayin, ano yan eh? kailangan tingnan yan sa konteks ng record ni Duterte. <laughs> Hin hindi naman yan, hindi na tapos sasabihin na naman ng kanya mga apologists ni Lepanilo. Ano na daw, biro lang naman yon hindi naman, sabi ni Bato de la Rosa, hindi naman literal na murder yun. Hindi naman ibig sabihin nun. Napapatayin talaga. O. Kapag nagsasabi na ng gano'n si Duterte, tapos bigla ngayon, magsasalita ang kanya mga apologists. Biro lang daw yun. Ganun daw talaga ang style ni Duterte. Dapat tingnan niyang, ano na yan, yung sinabi na yan ni Duterte sa kabuoang record ni Duterte. Yung mga nangyari sa Davao, yung nangyari sa Pilipinas nung presidente siya, yung mga AGK sa War on Drugs, yung mga pinatay ng mga aktivista nung panahong presidente siya. Kaya yung uh, yung pagsampa ng uh, reklamong kriminal ni Franz Castro laban sa pagbabanta sa kanya ni Duterte, yan ay hindi drama pulong. Okay mga kabunyog mga kababayan, uh, ito po ang ating maiksing komentaryo dito po sa sinabi ni Pulong na pagtatanggol sa amanyang sidigong. Bunyog, bunyog, halikan. Nakasama ka, bunyog Kapag buklot ay may pag-asa Susunggis sa Yasmin Isa Isang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog Isisigaw Bunyog